Hello guys, good afternoon. So actually, maaga ako natapos mag-wrap ng lumpia ngayon. Kasi 5 a.m. kanina ako nakapag-start. So ngayon, si Papa nagbayad muna ng tubig. And later, ipapakita ko sa inyo i-share ko sa inyo kung paano ko nililista lahat ng mga bills namin, kung paano ko siya binabudget para makita ninyo. No, bibigyan ko kayo ng example kasi marami sa inyo nagtatanong, namimiss niyo na yung mga vlog ko about budget. So, ayun, bibigyan natin ng time. Pero ngayon, magpapak muna ako ng orders bago dumating si Papa para pag-uwi niya, diretso na siya deliver. So, ayan, magkukuha muna ako ng mga lumpia and para ma-deliver na kaagad, makauwi siya ng maaga. And, ayun. Ito yung first na ipapak ko. And then, ayun, lalagyan ko pa ng stickers. Yun yung problema ko dito guys. Yung aking sticker kasi plano ko pang bumili nung sticker na pwede siyang mabasa. Ito kasi, ito lang yung normal na, ang tawag dito, normal na paper na sticker. And then, yung dati, dilalagay namin sa loob yung name. Ang problema is yung ink, tumatagos siya dito sa lumpia. So, yun lang yung inaantay ko. Yung aming, nakabili ako ng yung pang sticker. So, ayun. So, ito, ibabox ko to. And then, lalagyan ko muna to ng sticker. Hello guys. So, ayun. Very raw. Very raw itong vlog na ito dahil hindi tayo mag-makeup, wala tayo everything. Close muna yung CR. Ayan, nag-lipstick muna si ate. Wow! Pasensya na. So, ayan. Wait lang. Pasensya na kayo sa buhok ko dahil hindi pa ako naligo. So, ganyan talaga ako mag ng aking buhok. Yan talaga. So, anyway. So, very raw. Ito yung ating vlog. So, ito ipapakita ko sa inyo lahat ng mga ginagamit ko kasi ang dami nagtatanong sa inyo nito and gusto ko din naman i-share. Pasensya na maingay yung electric fan. yung electric fan namin na isa. I-off ko na lang kaya una, no? Patulog kasi si Hagrid, kaya ayan. So, ito yung ipapakita ko sa inyo. Actually, marami pa akong mga organizers na nandyan. Pero ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo dahil i-share ko din sa inyo paano ko, yung mga receipt ko, paano ko siya kinikip. Ayan. So, una, ito yung mga budget na ginagamit ko ng mga tools para ma-locate ko kung ano yung mga kailangan kong i-locate ng mga bayarin. So, ngayon, kasi gusto ko rin mag-shoutout, no? I-check ko ngayon yung sa ending nitong video, isisingit ko yung mga shoutout kasi matagal na akong hindi nakapag-shoutout din. So, ayun. So, ito na yung request niyo. So, about budget. So, ito yung aking notebook na ginagamit. Ayan siya. Nabili ko lang to sa 1,030. Ata ito, 1,030, 1,050. Ayan. Natural Collection Autumn. So, yun yung aking notebook. Ito yung pinili ko kasi meron siyang dito. Mas mabilis siyang buklatin. Alam mo yun. And then, merong mga dito. Ayan, so, files niya. So, ayun. Dito tayo sa budget. So, eto, hindi ko very personal na ito, pero ipapakita ko lang sa inyo yung mga ibang mga binabayaran namin ng mga bills. So, ang pinakamalaki talaga na bills na binabayaran namin is yung sa bahay. Kasi, sa hindi mga nakakaalam, yung bahay namin, nakapag-down kami nung nag-start kami bimili na namin yun. Nag-down lang kami ng 50,000 and then 10,000 monthly. So, nung
nung nag-start na yung medyo umina yung Shopee. So, nag-ano ako sa aking, okay naman na 5,000 per month lang muna. Kasi, syempre, di ba, apektuhan din naman tayo sa pandemic. So, ayun. So, ito yung iba. Ito yung iba na binabayaran namin. So, ganyan ko siya, ayan, ganyan ko siya ganyan ko siya ginagawa. Yung aking, pagsulat. So, ipapakita ko sa inyo. Ito ay example lang. Example lang naman ito. So, ayan. Ito na lang sa inyo. Para talaga, gusto ko magkaroon kayo ng idea kung paano ko siya ginagawa. So, itong budget na ito, guys, is, anong tawag dito? Ito yung, para na-monitor ko kung ano yung mga nabayaran ko na. Oo, para at least hindi ako mawala, no? So, importante ito sa akin, yung mga bills talaga. So, ang daming bills, no? So, ito yung sa aming motor, no? Yan yung motor namin. Yan yung binabayaran. Pag na-highlight ko na, so meron ako mga highlighter na ginagamit dito. Ayan, ito lahat. Yung mga highlighter ko. Kasi hindi ako sa makukulay. So, kailangan makulay yung nakikita ko para madaling yung mata ko. No? Yung aking attention. So, yan yung motorcycle. So, paid na yan. And then, yung Sepalco, yung water. Lahat ng mga bills na kailangan namin bayaran. So, ito yung rent namin. Yung Forever House. Kasi ito yung monthly namin doon sa kabilang bahay. Yung bahay talaga namin. And then, yung house monthly namin, ito yung 5,000 pesos lang yung aming ibinibigay. Tapos, yung bigas, so 2,500 yan kasi dalawang sako yung kinuha kong bigas. Yun, binigay namin sa side ni Papa, yung parents niya. So, binigay namin doon yung isang sako. And then, itong FICO, ito yung tawag dito, loan namin sa FICO. Kay Mama to. Nung umalis si Mama dito sa Cagayan, kasi si Mama wala na dito sa Cagayan. Kung napanood nyo yung mga vlog dati, nung pumunta kami sa bukid, si Mama nandun na siya sa bukid, 'di ba? So, ang nangyari, dahil umalis na si Mama dito sa Cagayan, yung natirang loan dito, kami na yung nagbabayad dun sa loan niya. And then, may parting kami na loan doon na natira, mga 10,000 noon. Sa pa yun, matagal na yun, 3 years kasi yung binabayaran yung loan na yun. So, nire-loan niya, tapos hindi niya in-expect na uuwi sa bukid, sa namin. So, yun. Kami nang nagbabayad sa, loan ni Mama. Pero, kasi syempre, ang laki rin namang utang na loob namin kay Mama talaga. Hindi mababayaran, hindi matutumpasan yun. Kaya, okay lang. Tapos, ito yung internet namin. 700 lang yung internet namin, guys. Kasi, half kami nagbabayad dito sa kabilang bahay. Yun, half kami. Bali, titig 700 kami yung binabayaran. Tapos, itong Forest Lake, 1,000, actually 900, 900 plus, pero 1,000 na yung binabudget ko. Sa, tawag dito, yung, kung saan kami ililibing. Lote to na, alam mo yung pag ikay namatay, meron kang kung saan ka ililibing, no? So, sa isang lote, bali dalawa yung pwedeng malagay doon. So, ayun, kumuha na kami. And dalawa sana yung kukunin namin, pero sabi ko pag natapos na yung bahay, magdagdag na lang kami ulit for investment kasi nagmamahal kasi ito, guys. Pero ito para talaga sa amin to, wala kaming planong ibenta to kasi malapit lang to sa amin, nandiyan lang sa ibabaw. Tapos maganda yung view. 'Di ba? Maganda yung view. And then yung guard and basura, ayan, yun yung aming babayaran. Kasi ika 2 months ito, kaya 440. Kasi minsan nakakalimutan rin namin bayaran. Kasi 200 per month lang naman siya. So minsan nakakalimutan namin bayaran. So mamaya babayaran namin itong 440. And bukas yung rent, ito yung babayaran namin. So konti na lang yung aming babayaran.
sa ngayon na month. So, yan. So, yan yung ginagawa ko pag na paid na siya. Ayan, saka ko hina-highlight. Hina-highlight ko para na mo-monitor. Actually, nakaka-motivate tong ganito. Yun. Nakaka-motivate. Ini-encourage ko kayong lahat na gumawa ng ganito. Kasi sobrang nakaka-motivate ito sa atin. Parang feeling ko, ito pala yung total na bills namin. Hindi yan total kasi may in-erase ako na hindi kasali. So, kasi 'di ba, may mga kami na paid na. So, diba? Ang laking improvement na 'yon kasi ang laking nabawas dun sa aming bills monthly, yung aming kautangan. Kautangan na talagang nawala talaga yung malaking tinik sa amin. So, yan ko siya ginagawa, ini-encourage ko kayong lahat na gumawa ng ganito kasi sobrang effective nito. Kasi lagi ko siyang iniisip, lalo na kung yung notebook ko, nandiyan na kasi siya lagi. So, na-monitor ko na, okay, ito na yung ito na yung kailangan kong tapos bills, amount, and then due date. Ganyan lang kasimple guys, ganyan lang. Sobrang simple lang, walang na ginagawa ng mga spreadsheets or kasi hindi din ako mahilig sa spreadsheets na kasi hindi ako ganun ka-techy and wala akong time pag-aralan yung mga ganun. But soon baka 'di ba pag nagka-time ako. Pero so far mahilig kasi ako magsulat. Gusto ko nakikita ko sa notebook, nakikita ko siya talaga. And so ayun. So ito yung mga due date niya. Yung iba walang due date, pero yung mga importante nilalagyan ko ng due date. So, yun. So, anyway. So, dito tayo. So, ito yung aking tawag dito. Wala pa itong mga pangalan. Actually, ang tagal ko na itong ginagamit. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa nalalagyan ng mga pangalan kahit yung mga envelope ko. Diba? Kasi so, sobrang dami kong ginagawa talaga. Pero sinasepa-separate ko naman siya. Kaya, nalalaman ko rin. So, eto, ayan, hindi ko nga nalagyan ng mga pangalan. Pero nakikita ko kasi siya, yung So, sa mga matagal ko ng mga subscribers, alam nyo na, envelope system talaga na yung ginagamit ko. 'Di ba? And, alam ko na marami sa inyo nag-message sa akin na sobrang salamat na natuto kayong mag-budget using envelope. So, sobrang tagal ko na itong ginagamit. And laminated ito guys. Ayan, laminated. Nakakita nyo na to. Actually, may plano kong palitan to. Pero, wag mo na ngayon. Ang dami ko pang ginagawa. Pero, ayun. Pinagtsatsagaan ko lang muna ito. Pero maganda pa naman siya. Ang tagal na nito. Hindi pa na siya nasira talaga. Sobra. Ayan o. So, ito. Ang dami ko ang sinasabi na. Ito yung aking ginagamit para lang separate ko yung malagay ko lahat sa isang lagayan, lahat ng aking mga kailangang ilagay. So, ito, nilagay ko dito. Ito yung mga envelope. Ito nga yung mga envelope ko kasi 'di ba, ang dami nang nagbago, marami na kaming mga utang na nabayaran, no? And mga bills na wala na ngayon. Kaya, lahat ng names ng ibang mga ko, tinanggal ko na. So, kailangan ko na silang palitan. So, eto sa motor, yung type, yung savings. Sila yung pinaka-major na kailangan kong anuhan. So, ginagamit ko. So, ganyan siya. Ayan yung laman niya. May mga laman. Yung iba, ayan. Yung iba, wala nang, ano ba to? Sa motor, ano pala to? Savings to. Ay, sa ano to? Yun yung ibabayad namin bukas sa rent, and then ayan, sa savings. So, meron pa akong ibang lagayan na ang dami kong lagayan. Kasi gusto ko talaga nakaseparate siya kasi nakakalito. And then, ito yung mga empty ko na gagamitin ko pa. Marami pa din nandito pa sa bag. So, kasi kailangan ko pang ayusin ito lahat talaga. Pero ito yung ginagamit ko, yung envelope system. Kung napanood nyo na yung aking vlog about dun sa envelope system, panoorin nyo yun. Sobrang, ingay dito. Sobrang, nun, ang dami nyong matutunan doon. Section ng ingay, ha? And then, yan, dito ko nilalagay yung mga empty. Pero actually, meron pa akong mga empty dyan. Nagagamitin ko din sila. Kailangan ko lang silang lagyan ng mga pangalan. So,
And sobrang dami kong ganito. Nandun pa, ang dami pa. So, yung iba ginamit ko sa mga, ayun, i-share ko sa inyo minsan. And then, eto naman sa groceries. Kasi, everyday, i-share ko rin yan sa inyo next time kung paano ko kumukuha ng pang-araw-araw namin. Kasi, sa aming negosyo, nagsasahod kami ni Papa. Meron kaming sahod sa aming business. I-share ko sa inyo yan pag nagka-time ako. Next time, ha? So, 500 lang yata. 500 na lang yung natira. So, yun yung ginagamit ko pang araw-araw namin. So, ayun. So, yun lang yung muna yung i-share ko sa inyo. Actually, marami pa akong gusto i-share sa inyo. And, talagang binigyan ko talaga ito ng time na, para talagang gusto ko talagang ma-share yan sa inyo talaga. Kasi gusto kong matuto din kayo. At saka sobrang simple lang nung mga yung mga ginagawa ko na kayang-kaya yung gawin. Sobrang kayang-kaya yung gawin, 'di ba? Sobrang, 'di ba? Ang bilis lang. And kailangan ko lang kasi ng mga highlighters kasi ito iba-iba kasi tayo, guys. Merong iba na okay yung sa inyo yung talagang gusto niyo malinis tingnan, 'di ba? Talagang gusto niyo talagang, 'di ba, minimalist yung dating, yung peg. Ako kasi na medyo nalulungkot ako pag masyadong dry. Pag alam mo yung walang kulay, importante sa akin na may kulay talaga. So kaya kailangan ko ng highlighter para yung attention ko, yung mata ko. Alam mo, makuha niyo yung attention ko. No? So, ganun kasi ako. Ganun ako talaga. So, iba-iba kasi tayo. So, depende na yan sa inyo. And, ito sasabihin ko sa hindi lahat ng system sa pagbabudgeting nag-work sa lahat. Iba-iba kasi tayo, guys. Kahit manood kayo sa YouTube, kahit ano pang system yung gamitin nila. Kaya yung system kasi depende yan sa atin. Depende sa ating budget, sa ating pamilya. Diba? Iba-iba talaga. Hindi pwedeng nag-work sa kanya sa'yo mag-work din. So, depende talaga yan. So, ayun. So, salamat sa panonood, guys. Yun lang naman yung gusto kong i-share talaga. And, i-share, maliligo muna ako dahil gusto ko din magluto ngayon. And, para i-share ko rin sa inyo yung pagluluto ko ngayon ng mga snacks. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And, see you in my next video. Salamat sa panonood. And, check ko muna yung mga shout-out, ha? I-share ko sa inyo. Pasensya na may yung electric fan. Ito si shout-out kay Mommy Girly of Isabel Clara. Ayan. Palagi talaga siya nagko-comment. Hi, Mommy! So, ayun. Hi sa iyo. Talagang grabe talaga. Kay Viva Lola Vlogs. Ayan. Shout-out po sa inyo, Lola. Hindi naman siguro Lola talaga, no? And, Chrissy Biang. Hello po, sis. And then, pasensya na sa iba kung hindi ko masya-shoutout, ha? Kasi, pipiliin ko lang din yung, kay Bency Domingo Villanueva. Yun yung, talagang lagi talagang nagko-comment. No? And then, teka lang. Shout out din kay Simos Planet TV. Ayun, I think from Australia to siya eh. Kung hindi ako may vlog din siya. So, hindi ko alam kung na-change yung pangalan niya, pero parang siya to eh. Parang siya to. And then, kay Budgetarian Diary, hello sis. Wait, just ko lang yung shout out sa iyo. Shout out. Ayan. And then, si Kim D. Ayan. Sexy ng kanyang kuan. Sexy ng kanyang picture. Ingay talaga dito, guys. Ito kay All About Mom Me. Ayan. May vlog din siya. Panoorin nyo. Mami Carol Vlogs. Ayan. Suportahan nyo yung mga kapwa natin vloggers. Diba? And then, ano pa ba? Sino pa ba? Kami nakalimutan ako. Ingay ng aso ko eh. Si Diana Ang. Ayun. Lagi din talagang nagko-comment sa akin. Sobrang salamat. Shout out sa iyo, sis.
And then, si Mars Vlog in Japan. Ayan. Hello. Shout out din sa iyo, sis. Ang dami pa ninyo. So, hindi ko na maano yung iba. Pero, ayun. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong mga comments, mga suggestions. Ang dami. So, salamat sa panonood, guys. And see you in my next video. Bye!